Pasulubong ko namin yan. Kami niya dalawa. Dalawang 20. Pag nagka-perfect yung pito, dalawang 20 dito. Paano yung pagka-perfect yung pito? Stock ko, stock ko. Ha? Go, try mo. Try mo. Sakay ng boat. Sintado ka ko siya. Grabe ah. Sintado ka. Sige, dito po. Eh, lahat. Magsama ka niya. Debigyan